Dahil gracias si Alden, mga kaibigan, palakpakan natin. Alden! Wala. Joke lang. Sinayadap naman, mapagpaniwala. Kaniwala ka pa tayo lang ang magkasabay na lumipat dito, no? Kala niya birthday niya, sinurprise siya. Sa-birthday mo na lang? Pag-birthday mo, matagil yung mga taga-barangay. Takunan, oo. Uulitin niyo po, nagkaroon tayo ng problema. Hindi ito po tumakbo yung timer natin. Ay, hindi tumakbo. Uulitin po natin. Joke lang. Joke lang. Kinamahan kayo. Joke lang yun. Ano sabi mo? Ito na ang nanginginig? Siyempre nanginig na ang mga sumunod. Bakit nanginginig? Siyempre ang bilis. Tawagin natin barangay 39B. Hanggang doon lang po, yun ang alam niya. Okay. Coffee ko, brown coffee, saktong timbang, todo ang saya. Wow! Mag-boses ka pala. Mas maganda nga lip-sync na harap. Congratulations!